Maya pa oras po kayong sabla, lalong-lalo na kareng deboto ng Birhen Maria, kaya katamong indong patunan kay tiking Balen Bayo. Ang inimbusal na po ng pandemya, etang po kalingwan, at intang meto ngayon do, kaya betang maglakbe busal na niti. Maging kalupa na sa katamong indo, etang mirala ko nanumang pag-asa. Doon ay lakwas tang magtiwala, king bibino ng saw, ng gino, na tsubusal tamo. Tandaan ng tamo, busal ng kasakitan, ng kayang ligaya, tula at pamanyubling mebe, ng gino kaya betaya. Kaya kalupaning mo na Birhen Maria, nung tuparan taming kabulian ng kayang anak, sigurado manibabaw king katang puso ing kapayapan. At akit tayong pamaglakbeta mo, igas itama naumang sakuna at kapaldanan di pagkalugyan sa blang masakit. Kaya abiyabetang manalangin na sana kay katang Birhen malampasan tayo ting pandemya, mankan at po na pinakitaya ing Diyos sa mayupaya, alang pagtugot mamantabi, king pamaglakbeta ang pahinturo king kayang kayarian. So, mimingat kayo po at ing Diyos pati sa nang mantabi kay kayo.